dumating na aking deliver na Avon. Ayan. Okay, guys. Ayan, guys. Buti na lang meron siyang plastic kasi wala siyang plastic, mabasa sa ulan. Ayan. Ayan, Avon pala. I-deliver ko yan, guys, sa aking mga kaibigan. Ayan siya. Ayan. Ngayon, babalik na ako sa trabaho kasi mamimigay pa ako ng lunch para sa pasyente. Grabe, i-timing talaga yan sa tag-ulan. Ayan. Dito tayo, guys. Mag-unboxing ako ngayon sa Avon product of Saudi Arabia. So, ito na, guys. Bubuksan ko na, guys, ha. Tingnan nyo na kung ang ilalaman itong package. Na guys, yung unang kaso na pinaksan ko. Ang naman siya sabon, face cream. Lahat ko ay puro sabon pala po, guys. Dito na tayo sa pangalawang karton. Ito yung pangalawang karton. Ano nga ito? Ha? Food words. Hindi. Moisturizing sample. Ano flavor niya, madam? Flavor niya, pineapple and tea. Kita mo daw? Moisturizing sap, pineapple and tea. Home fragrance. Ah, Little Black Dress. Little Black Dress na isang set. Natin ito pag-ibuksan guys kasi you'll be alright. Madam, para saan ito? Body lotion para sa katawan, para bumango ka. Revel and Diva. Okay, madam. Ayan, para sa kanina naman yun. Body wash para bubble bath para sa diva. Order ko guys. Marami to guys, mga pabango. May mga lipstick pa yata, oh. Halo-halo guys, oh, lipstick. Dandahan ka naman, hindi sila makatingin ko anong maganda. Para sa ano? Para saan yan? Ano ba ito? Para sa mukha. Makeup. Makeup remover. Hello? Yes? No, cheap drinks in Philippines. Eyeliner. Eyeliner na. My only
Julie Minchik Luyupi now. All member is closed. Yes. Yes. No. Kutsilyo. Ang bukas. So guys, gift ng Dati madam, ang ganda ng mga gift ng Avon. Buksan mo na madam, anong laman? dati guys, sa mga namin ito sa Avon. Kaya nga ngayon, ano nang laman niya? Frame mo? Yan na ba ang frame mo? Oo, ito na. Tipid na guys, ito na sa Arabia. Hinirap nito sa ito lang guys. Yan lang ang frame sa sachet. Sample na ba bang mga sanamitan ng guys. Ito lang guys. Wala na. Ito pala, may maliit na lipstick. Yan. Dito na tayo guys sa pangalawang Ano kayong laman niyan? Wala ba dyan mga panty? wala mga panty sa Avon dito sa Saudi. Tulad sa Pilipinas ang Avon. Wala bang tupperware dyan? Wala. Puro ano lang dito. Accessories. Ano? Accessories. Accessories. Avon. Bubble bath. Bubble bath. Meron pa bang gumagamit yan? Taglamig ngayon dito. 1,000. Tinanggal mo yung plastic? Hindi ah. Basta natanggal ko. Hira siya mo. Dati kasi wala itong bawal. Wala, binabal niya nila. Ito ko lang. Tingnan mo. Ano mo siya? Ano naman siya? Mahalan niya lang. Ito naman. Laki naman yan. Sige na nipit din. Ay, roll on. Maganda ba yan, madam? Yung roll-on na Maganda yan, mabango yan. may amoy or yung natural lang? Mawawala ang amoy ng kilikili mo. Ito body spray. Ito ba? Ito ulit guys yung ano pang baby na bago. Stick guys. Guys, ang kulay sa buhok. Yan. Sino gusto niyan? Brown. Anong pangalan niyan? Dark golden brown. Ganda yan. Maganda yung ano, maganda yung pangkulay sa Avon nila kasi Just PM if you want to order. hindi na kami sa kamay man siya. Tulad sa ibang pangkulay ba. No? Nibili sa tagal matanggal sa kamay kapag Yan, ano naman yan? lipstick, Anong pangalan ng lipstick niya? mascara black. Ito guys ay legendary. Matte legend lipstick. Ano guys, puro na mabango rin. Ito yung book. Yan, yan. Maganda siya.
Nag-order guys, so ito. May mga kanya-kanya sila pangalan. Alright. Tingnan yung mga order. Pagkatapos niyan, ilalagay ko na dito. Tapos packing. So, ilalagay na naman sa papel. Bukas, i-deliver ko na sa mga listahan nyo guys. Please na lang guys. Taga sipag para kahit pa paano. Dadagdagan nyo ng income. Kaperanggot lamang kita dito. You'll be alright. Bali ano pala ito guys, isang campaign, isang orderan ng kami guys. Ito pa guys, oh, may iba pang kulay para sa buhok. Alright. Maganda na mga modelo. Ito na pala guys, ang kulay niya. Pagpinguan na next order guys. Binibigay namin to sa ano namin guys. Tapos binibigay namin sa Saudi nurse ba. Tapos ayun guys. Dami dito guys, puro